Hi, I'm Doc Shari at ngayon naman po ay aalamin natin kung kailan ba nating masasabi na delikado na ang paghilik ng isang tao. Number 1, kapag sobrang lakas ng kanyang paghilik at nagiging habitual snoring na ito na halos araw-araw umaabot ng 5 to 6 times a week. Number 2, kapag humihinto ang kanyang paghinga habang siya ay natutulog. Number 3, nakaka-experience siya ng choking at minsan po ay naghahabol siya ng kanyang paghinga, pagkatapos po ay magigising siya sa kanyang pagkatulog. Number 4, inaantok madalas tuwing umaga. Number 5, nahihirapan sa pag-concentrate at mas nagiging makakalimutin. Number 6, mabilis uminit ang ulo at mainis. Number 7, nagkakaroon tayo ng headaches tuwing umaga. Number 8, high blood pressure. At number 9, nagkakaroon din po ng depression o mas mabilis tayong malungkot dahil nawawalan din tayo ng sigla sa ating mga katawan. Thank you!